Isang napakalalim na butas ang natuklasan sa gitna ng isang desyertong walang tao. Ayon sa mga eksperto, walang sino mang nakakaalam kung gaano ito kalalim, kaya nagsagawa sila ng pag-aaral. Gumamit sila ng high-tech na kamera na may kasamang audio recorder. Ibinaba ito dahan-dahan sa madilim na kailaliman. Habang bumababa ang kamera, unti-unti naglalaho ang signal at ang tunog ng hangin ay parang humihinga ng buhay. Lahat ay tahimik, nakatutok sa monitor, hanggang sa biglang may narinig silang tunog. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder with you. You are the... Twinkle,